Meron sili po. So yan mga studio, luto na po ang ating crispy pork belly slab sa ubin. Turbo pala ni mo. Sus, kay guwapa oh. Yan yung kulay kumbati. Sus. Crispy puro mamang, tara, maon ta. Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Magmumukbang kami kasama si Buntis. Yes. So, apil. Iyan, apil gid mo. Natay kog dire atos ni kwaon, tabunan na tong ka. Yes. Tabunan. Kada ya ana. Sa akin po, Oh. pineapple juice. Bro, okay na. Yan. Dili lang mo kalaki pa. Pangkot si Bugatti. Sa mong videographer yan papa kay wa may live video basta kami rang duha mo ngaon. Yes. So ayan mga studio. By the way, good news pala kasi mamimigay tayo ng giveaways. Yes. Starting next video mga studio, magkakaroon ng 10 winners ng 500 pesos na cash or GCash or padala. Kahit ano pwede no? Oo. So simple lang po yung mechanics mga ka-studio. I-share nyo lang yung video na to tapos i-screenshot nyo. I-message nyo po sa amin sa Bisaya Studio na page. Huwag nyo pong i-comment doon mismo sa message po para makuna namin kung sino yung 10 winners na mananalo ng 500 pesos cash. Yes. So, ang mananalo lahat-lahat ng mga ka-studio sa giveaways namin is 30 person po. Pero sa bawat video na ilalabas namin simula next video, 10 winners po yung pipiliin. So bali, 3 video na lalabas, mayroong tig sa 10 winners. Yes. Abang-abang po Opo. kayo. So ang gagawin nyo po, i-share nyo lang yung current video namin tapos send sa message. Yeah. Yun, ganun lang po kasimple mga studio. Advance Merry Christmas sa lahat. Yes po. Kaso- Advance Merry Christmas. Sobrang busy namin mga studio, bihira lang kami makapag-upload. Saka abangan din po ninyo yung gender reveal namin. Yes. Malapit na. Ano yung kuha ng mahula mo? Hindi pa namin alam, yung alam lang yung kaibigan niya. So sila yung Tsaka si mag-prepare. Doc. Alam na ni Doc. Siyempre alam ni Doc. Shoutout Doc. So tara mga studio, hindi patatagalin to. Mayroon po kami ditong crispy pork belly slab sa turbo fryer. Yes. Tapos meron ding braised pork belly. So hindi masyadong mataba yan mga studio kaya hindi masyadong nagwiwigil-wigil. Pero sobrang lambot yan. Tara. Tapos meron kami mga sausawan dito. Pray muna tayo bago mag-start. Bless us, O Lord, and this day gifts which you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Simpleng kainan na po ito. Hindi ito malakas kumain si Ikon. Yeah. Apil-apil lang po Pilapil lang siya. Naibog ko ani. Iyay. Kada ka hugot? Kain ta. Kain. Kaya na po. Kain po tayo. Yan mga studio. Dah. Yan. Wah. Wala. Agad yung balat. Sobrang lambot. Tapos ang loob, tingnan niyo po kung gaano ka-juicy. Tulo-tulo pa mo. Yan. Ang juicy po. Kain tayo. Yan tayo. Balat muna. Cheers. Sarap. Sobrang lambot ng balat. Hindi siya yung matigas. Ang suka pwede diri butang suka. Makita mo di makita daw. Meron sili ba? Duot yun lagi ka mo. Nagugub kayo. Hukom kayo. Saging? Nadre man.
Mm. Bahaw. Pwede rin. Kunti lang. Wow. Bigyan kita ng unod. Ano? Ribs. Wow, thank you, Pang. Sus, kalami ni mo. Hindi namin alam kung nakikita yun mga studio. Wala kaming idea. Kain po. Crispy sa juicy tapos malambot, no? Panalo, nakatagam na po. Ano mo? Kadami ni mo. Okay. Kaya ako. Bali, 2 kilo po ito mga studio. Ang liit, tingnan no, basta malayo yung kamera. Piha mo. Medyo matagal na din po ako hindi nakakain ng ganito. Kaya sumali po ako ngayon. Ngapit naman mo. Crispy pa naman, di na ka. Ako. Ako eh. Mainit. Hindi siya mamangkika ba? Kasi oven siya. Auto-turbo ba? So tumutulo yung mantika yan. Habang naluluto siya. Tsaka pinakuluan ko ba ito ng kuhan ba? 1 oras at kalahati. Kaya malambot na siya yung pagka-crispy niya ba? Diya, yung pagkagat mo, masira yung ngipin mo. Yan na naman yung pusa natin, oh. Ngayon na naman po si Scotty, ang ingay ko. Naingay kapag pusa na lalaki, no? Buti hindi ako pusa mo. Dito na tayo sa kuan. Dito tayo. Merong medyo sabaw. May mga sabaw-sabaw. Dai. Iyay. Tagad ka? Kamuto na dara. Iyay. Uwang ito kanon eh. Grabe, kalambot mo. Mani? Ako anak. Hindi lang sa akin. Grabe ba Grabe, kamuto na ba? Pumo kayo. Kain tayo, pero mainit pa. Mainit din siya. Bago pa luto.
Kain po. Tumbi di ba? Kaning nani lang yun, masumuo siya, manugay ba? Mas lamig yun ang mga fried. Kani gani siya, di kay tambok. Daghang kay kunod ba? Munay ka noon mo. Wala na. Saging na lang. Ang liit ng kuano. Ay, konti lang yung kuano. Kaba oh. Ito lang, ganito lang kanipis ng kuano. Ang taba niya. Hurot ng kuano. Right. Ari ko to last week. Hurot ng prime. Kainit pa. Yay. Breeze mo na yun, Liit ng kuano. Nagmay kay grade ro. Ikaw ng kapil. Di ako nga. Huwag sayang sa. So repeat ko mga studio, share nyo lang po yung video na to, tapos send screenshot, message nyo po sa Bisaya Studio page. May mili kami ng 10 next video. Declare agad kami ng 10 lucky winners next video. So ginawa namin 500 mga studio para madami naman mabigyan ba. Kasi paglakihan natin, konti lang yung manalo. At least 500 po, malaki-laki na rin ano. Pandagdag po sa pang Noche Buena. Noche Buena ba? Oh. Pambili ng bigas. Kasi yung 5 kilos nasa 300 na eh. Raise piso 250 to 300. Yun na ba pambiling ginamos? Kasi sa amin dito, yung namigay kami mga bigas na din, mga 5 kilos ba. So at least sa online, mamigay kayo na po, bahala bumili. No? Yes po. Yun na po mga studio, magpapaalam na po kami. Kita-kits tayo sa sunod na video. Maraming salamat po. Bye-bye!